IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Makumikom iti Sports Development Office sa Seknana iti pondo ang mausara para karati international event ng runa iti beneg ti softball kan baseball. Segun kan Miss Helen Rose Domingo, Sports Development Officer, kalpasan na nga ba ti U14 ti softball iti napalabas sa Little League Philippines kat kwalipikado daytoy iti World Series. No pay gasta iti baseball team iti makisali pa iti international competition kat saan nakaraman iti pondo. Rason na kitkitaan da pay iti waga sa tapno may pasigurado at karaman da iti kompetisyon. Yung natin, yung softball natin na under 14, since nanalo sila sila yung first runner up dun sa 2025 World Series, kailangan uli nilang bumalik. Hopefully makapag-champion tayo sa World Series. Pero yung sa baseball natin kasi meron silang tinatawag na yung going to ASPAC at saka then from ASPAC going to a World Series din yung baseball natin na hanggang 14. So, pinaplano pa namin since yung baseball natin is hindi napasama sa allocation of budget. So, we will try kung ano yung pwede natin gawin na these children can participate sa mga international competitions. Kasi maganda naman yung yung pinakita nila nung Little League Philippine National Finals. Ito iti World Series mo? July. Pero iti Asia Pacific gamin nga dito'y Pilipinas ti hosting. Ag-host iti Asia Pacific. Under 14 dito'y Clarksa. So, that will be June. So, magkalapit. Kaya, medyo mabigat din siya sa budget. So, we will try kung ano yung maitutulong ng province sa mga batang ito. Inayon ni Domingo aday ti tulong manipod gobyerno probinsyal ngam saan daytoy makaanay. Kabayatan na ti World Series kat maangay karetoy bulan ti Hulyo. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.